Hola! Oh my God! Hey guys! So we've just arrived in our destination. So we are here at HK Hong Kong. Ay, sig tuwa daw na ungo na ka. I love Moalboal. Festival queen ka, girl. Down my walls, you know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna fall because you see me right through it all. With your love. Unsaon nimo basa na motor sa gilid? Padapinon. Kay? Agi mga gwapo. We're in a hurry. Strolling around the Christmas tree. Oh, ma'am. Siya na all naka-cover mask. Ako kaya natural ang face mask. Basta mga natural beauty. She will be our tour guide on how to get a quarantine pass. Travel pass. Tourism Office of Moalboal. Tadang! Anong nangyari sa atin, ma'am? Cut off. Namoto na siradaan mi sa Department of Tourism. Then yan na to ang kuya dito nga. Papicturean lang ang door nga nag-cut off na. Kung may checkpoint, ipakita lang nga cut off na ang office. Then ipakita among confirmation sa resort. So both May kayon! diba? Oh. Masaya pa na hubog. Break down my walls, you know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna fall because you see me right through it all. With your love. Mirisi ninyo, sabihin nyo muna, please, master. Nahurot na mong eyes kaya nag-brown out. Wala na ni gahe. Wala na may eyes, oy. One eternity later. Kasamok ba ninyo? Ilakan sila kay pwede na lang pangaon. Kuya, bibigyan po namin ng 3 points si Anovera, kuya, kasi yung pagkain namin makakita maubos kasi nagnga. Nagnga. At yung 2 points, kuya, kay Abby, kuya, kasi ang baw-baw ng CR po, kuya, kasi doon siya umuutot po, kuya. At kapag umiihi siya, kuya, kailangan niyang ipaalam. Baka siguro yung ihi niya hindi nalaban pag hindi namin malaman iihi siya. Awan po kuya kay Judilyn. Kasi wala ba yung naato pa kundi yung laptop niya. Hindi na niya nakikita mga baby boy sa ibaba. Wala na siyang oras maghanap ng baby boys kuya kasi nag-work. Pag may naririnig siyang boses ng mga kikiro sa baba kuya, sumisilip na lang siya doon sa bintana. Kimberly. Kawawang Judy lang. Kimberly.
Friend tayo. Hindi ko namin bibigyan si Kimberly kaya kasi siya nagbayad ng room. Bayad ka, i-divide niya kuya. Kagabi ang bayad dito kuya, alas na. Abi, saan mo ibibigay ang iyong mga puntos? Sa'yo lang. Kuya, kay Kimberly po yung ibang points kasi paraging kumakain. Hindi naman kumakain. Wala, hindi naman tumataas. Puti pa yung room namin, pataas. Third floor na, siya, ground floor pa din. Kung magkalisod, underground. Kuya, may reklamo kami sa bahay mo. Kasi walang rep. Dito na lang namin nilalagay yung pagkain namin. Ano ba to kuya? Yung spaghetti namin, ang toskig na. At ini ano, saan mo ibibigay yung mga points? Muna natanongin si kagkatawa. Huwag kayo matampo sa bahay ni kuya. Ala, kuya hindi namin bibigyan ng points kasi to on driver namin. Baka hindi kami makauwi. Baka i-U-turn kami. Yaya. Kahit naka-work, tatagay pa rin. Juday lang, malakas. Wag ko na-inform na this pretty Aguilar ko yung gato. April Boy or si Pretty Aguilar? Down my walls. Good morning. This is our day 2. So we have a stroll, morning stroll. Good morning, Philippines. Good morning, morning. So, PBB, first eviction night. Bigay ko yung 2 points ko kay Abby, kuya. Kasi wala na siyang kain, kaya ang liit ng tiyan niya. So sa tupad niya nga mga area na yung mga sari-sari store. So kung wala mo yung dala nga mga pagkaon. So wala mo yung dala nga mga pagkaon, pwede lang mo palit diri for breakfast. Pura ka kong classmate na hubong kay siya youth gano'n. Gano'n siyang suka. Kwe. Ma'am, tagpilay niya swaki, ma'am. 150 lang siya, ma'am. Libre na abli. Hindi na mahigop ang sa mga. Ihi mo na nila din, no? Dagat man na. Yung kana na ibutanan ni suka. First time, Starfish. kani siya kay mo na siya hilig yun na siya makauswaki. Dabi, tilaw data ng swaki. Pila ni mong swaki, Inday? Sa halagang 150 pesos! 150. 150. I'll teach you how to open a swaki. Murag kibaw. Nakibaw ang bayot. Buwak lubi eh. Itong nga ba? Kamot na kami. Gak kamuton lagi, oy! Finger. Asa man ni makuha ang swaki, Day? Nara ni sa baybayon. Ang tubig nga mulapas ni mo daw. Ay, salumon dyan daw. Kung sa English yan yung swaki. Google mo na yan. Ay, glad ka. Kain si Orchi. Balik ko. Si Orchin, Wow. Japanese siya. Unsa box? Kain si Orchi. Si Ana sana ang kuanyot kay tubig dagat na. Wala, dako na ito. Wala ka dako. Wow. Ganahan ko dako. Gani, Day. Len. Hindi ko dako ra kayo. Di ka ganag dako, Len. Niya. Kaning dako. Gamay lang.
Lame lang. Mamaya. Lame. Sundanong keso. Oh. Bata ka na, nindag angkla. Ikaw yung ikatong pananod din yun. Ay, isa lang, ano ni, tanduay mo rin na rin. Iba na. Iba na, kabahan ka na. Chuk, may jema. One, two, three. Down my walls, you know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna fall because you see me right through it all. With your love. With your love. Break down my walls. Break down my walls. You know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna fall because you see me right through it all. With your love. Lunch by the bay. Pila nite? Tanaa. Few moments later. Mutog mga moms. Say hi. Kaambog, tiway nag-amping ni mo. 12 seconds later. Noon sa day mo yan, ano nangalisang mo ma'am? Sana all. Basta unggoy og nong kay palitan og saging. Hala! Oh my God! Asa na mo yatag ya? Ah! Kasi nga, wala, oy nga, wala ka week, wala ila. Kim iyang name. Parado kag nang Dead bad. Mang-ugat na ba? Hala si Pasudangan. Oh my God! Mga ex pa to ninyo yut. Sana all may saging. Basing gutong kay kagnaong yut. Uy, ipasa ang corona. Da, bayot, papay mong bikini bayot. Papay mong bikini, buwa. Feel ako kay swerte ang kanang panting adako. Uy, osay mong saging yut. Balag saging basta labing, Uy, papa, bisag unsa mo kalami. Ilisan dyan mo og lugak nga panty. Namang share ka na, ma'am. Hangul. Saging is the new flower. Paha, uy. Huh? Ay, tumbi ang buhok yun. Taasag height, oy.